Welcome back to my channel! Sa ngayong araw mga kailongga, sobrang init dito. So, summer na lahat. Sorry po mga kailongga, merong bumili. So, sa oras na ito mga kailongga, mag-ayos po ako ng aking mga pinamili kanina. Naman ko lang po dito sa tindahan. So, umalis ako kanina umaga para mag-grocery. Actually, halos patapos na po yung pag-aayos ko dito, pag-arrange ko dito dahil kanina nasimulan ko na po siya kaso hindi pa ako nakapag-video dahil nga nalobat po yung aking cellphone, so nag-charge po muna ako. Meron tao hiyak. So sa ngayon, samahan niyo po ako sa pag-arrange ng mga items na aking pinamili kanina. Tara mga ilongga, halos patapos na talaga ito yung mga pag-refill ko ng mga items dito, pag-display ko o pag-arrange ko ng mga items na pinamili. So yung mga natira lang dito is yung mga chicheria. So, ayan siya mga kailongga, yung chicheria. So, kita po ba? Ayan. And then, yung mga sabon dito sa ilalim. Ayan. So, ayan yung mga shampoo, at saka sabon, panligo, at saka powder, downy, at saka dishwashing liquid na Joy. And then, itong sa karton na ito, ay sobrang init talaga. So, wala na po, mayroon container dito sa mga dinistay ko. Ayan, ayusin ko ito mamaya. Dahil tapos na po nakuha ko na. So, init na po. Tapos, ako dito. Dito ko muna ilagay yung aking camera mga kailongga dahil meron yung bibili ako. Taguin ko lang po yung camera ko dito mga kailongga. Marquis Crackers. Mga kailongga. So yan. Ibang flavor. Wow. Crackers. I-display na po natin ito. Meron po tayo ditong hanging strip. So, dito po siya natin ilalagay yung ating mga chicheria. So, meron tayong hole puncher na gagamitin sa ating chicheria para mailagay po siya natin dito. So, summer na talaga. So, ito siya. So, ito siya. Parang sabi ko siya. Ayan siya mga kailongga para maganda siyang tingnan at makikita na ni customer. So, ayan. And then, ihahang ko po siya. Panibago.
So, ayan mga kailongga. Diba, maganda siya tingnan mga kailongga. No? Pag nakalagay siya dito. Tapos ihahangin natin. Balik ko. Balik natin ulit mga kailangan. Tinawag ko kanina dahil merong tao.
Enjoy. Enjoy. Ang dami. Meron tayong tanggal dito yung mga kailangan. Kasi yung ito, yung merong dagdag dito ang mga kailangan. Pag bumili ka ng merong free na isa. So, pang dagdag dito, ito natin. Same din sa downy na binili ko. Merong free na isa pag bumili ka ng piraso. Ato yung guys, sa itaas ng mga kailong guys. Pixie ka na naman ito. Hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay. Dahil puno na.
tayo mga kailongga. Tapos tayo. So ito, yung mga natira na lang po ito. Nilagay ko na lang doon sa loob. Ito tabi ko muna ito dahil meron pa namang display. So ito, meron ko isang pack dito. So, lagyan na lang po natin ito ng ating basura. At yan na nga mga kailongga, tapos na po akong mag-refill dito sa tindahan. Kunti lang naman yung mga pinamili ko kanina. Ito po yung resibo ng pinamili ko. Tapos, yung isa sigarilyo. Yung sa sigarilyo, pinulay ko po siya. Sobrang init. Sa wakas, natapos na din. Sa siksika naman po sila sa taas. So, ayan mga kailongga. Ayan mga kailongga, ipapakita ko po sa inyo yung pasensya na po dito sa harapan. Hindi maintindihan kung ano. Hindi maintindihan yung itsura ng pag-display. Pero ano yun? Ayusin ko yun mamaya. Kasi mainit siya. So, nilagyan ko po siya ng tela muna. Dahil mainit dito pag hapon. So, kaya ganyan yung itsura ng mga naka-display dyan sa harap. Tingnan nyo. Itsura niya. Dito, ito yung sa ilalim niya. Yung mga candies. So, ayan. Meron ako, anong tawag dito? Buslunet. So, meron akong buslunet na nilalagyan ko ng mga kanton or molo. So, ayan. Diba? Ganda siyang tingnan. Meron tayong paganyan. Charot. And then, yung ibang curls, nilagay ko po siya dyan. Ayan, and then yung noodles na, yung homey na noodles, nilagay ko dyan kasi, hindi na siya magkasya ito sa ilalim sa estamping. So, ayan, meron tayong toothbrush, scotch tape, charot. Ayan, yung mga noodles, nandiyan. And then yung sa taas, ayan siya, yung sa taas, yung display sa taas. So, siksikan lang po talaga sila dahil wala na talagang space. So, pinagkakasya ko na lang. So, tingnan nyo, yung mga shampoo malapit sa juice. Wala na kasing space. So, ayan. Yung ating sibuyas, hindi ko pa siya, meron akong bagong binili kanina. So, hindi ko pa siya dinisplay dito dahil meron pa siyang natira. Paubusin ko muna itong dito bago ko siya ilalagay yung bago. First in, first out. Charot. So, yung ating mga chichirya, dito ko na lang nilalagay. Yung hanging strip, nakalagay kasi nilagay ko kasi sila sa hanging strip para siya, space saver ba? Space saver. Sinabit ko siya dyan sa grills ng bintana. So, kaya, di ba? Di ba maganda siyang tingnan kasi nakahang po siya. So, ayan lang po yung may share ko po sa inyo sa ngayon, mga kailongga. Ay, meron pa pala. Nalimutan ko. Ito pala yung ating uling. So, yan. Yung isa, wala na. Ubus na yung isa. Pero meron pa tayong i-repack na sa loob. Mabilis maubos kasi yung yung uling dito. Ito yung soft drinks. Oh. Hindi maayos-ayos. Oh, puro yan. So, ito. Soft drinks na ito. So, wala nang mga laman yan. Sa ilalim, wala na ding laman. Hinihintay ko na lang na makompleto yung bote para maka-order pa ako ulit ng bago mag Holy Week. Dahil yung sa soft drinks, next week, until Wednesday lang po yung kanilang delivery. So, dapat makakompleto ko ako ng bote para maka-order na po ako. Ay, dito pala yung yung mga soft drinks. Tapos, meron na tayong C2. And then, meron na din akong bottled water. Yung C2 dahil naghahanap ko dito. Baklon? Baklon? And that's it for today's video, mga kailongga.
Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pag-click ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na rin po ng notification bell para maging updated po kayo sa aking mga susunod na videos. Maraming salamat po and God bless!